layers storage rack. Yan, so medyo matibay naman siya, bakal. So, pwede nang lagyan ng mga sapatos, mga books, at kung ano-ano pa ang bagay na gusto nyo ilagay. Diba? Maganda siya. Papa ko na isa para kita-kita naman siya. So, tatlong pares ng sapatos ang pwede. So, marami kang mailalagay. Yan. So, pwede mong lagyan ng kaserola. Ng kawali. Sama na natin ang rice cooker. Oh. Parang nagtitinda lang. Ingat ng tubig. Center. Yan, mga gatas, asukal, kape at iba pa.